Alright guys, welcome back to my channel. As you can see, hapon na. Pasensya na, ngayon lang nagkaroon ng chance makapag-vlog. Medyo busy kami kanina ni Hernan. Hindi ko na video yung mga pinagagawa namin. But anyways, ito yung mga ginawa namin lately. Tanan! Meron na siyang pinto. At hindi lang yun. Kinabit ko na rin kanina lahat ng door mechanism except sa door opener sa loob. Pero sa mga labas, nabit ko na door opener. Ito yung stock na door opener ko, black. And inalign namin yung 4 na pintuan. So makikita nyo, merong mga retouches dahil nga hindi para lang flush, para lang pantay siya dito. May mga ilan-ilan na areas na tinabas namin yung masilya para pumantay sa pinto. Gaya niyan. Ito, nabasag yung masilya. So ulitin ni Ambo yan. Ambo, pagpasok mo, ulitin mo to ha. O, sampulan namin kayo. Ito. O, ha? Nakakabit na rin yung mga rubbers. Yan, tingnan. Yan.
Lobat na yung cellphone ko kaya hindi ko malagyan ng ilaw. Tingnan natin yung sara. Yun. Ito yung umiingay lang sa loob. Ito. Hindi ko pa kinabit. Pero yung lock. Lock. Okay na yung fitment niya. Masaya naman ako. Tapos, itong hood. Ito yung pangalawang hood. Hindi ito yung original na hood. Kumbaga, ito yung nakuha ko sa katayan kay Sir Orly. Nilapat na rin namin para malaman yung gap ng cowl, fenders, left fender tsaka right fender. So, malaki-laking adjustment pang gagawin dito. Ito hindi pa naka-bolt, hindi pa naka-tornilyo. Pero ganyan nakakalabasan niya. Ayan. Ganyan. Ito sa kabila, medyo dito kami natagalan sa kabila. Dito natagalan si Hernan, lang na yung driver's side door. Marami siyang adjustments na ginawa, pero fortunately, naunat naman. Yan na siya. Dito, medyo may makapal yung masilya, kaya tinabas namin para pumantay siya dito. Okay na rin yung bukas sara nito. Ayan ito. Driver side. Teka, bumabara tong fender. Hindi kasi naka-bolt sa ilalim. Ayan. Nakakabit na rin yung rubbers niya. Yung rubber niya. Okay pa naman yung rubber ko. Pwede pagtsagaan yan. Yun. Alright. So, umuwi na si Hernan. Baka hindi ko alam kung kailan siya papasok ulit dahil sabi niya next week. Yung this coming week is Holy Week. So baka hindi ko alam kung mag-absent siya or so hindi ko alam kung kailan siya papasok. Pero i-update ko naman kayo lagi guys as soon as may progress dito sa project car ko. So I hope you enjoyed this short video and I will see you on the next one. Bye!